Itago niyo na lang po ako sa pangalang Kak. Nangyari ito noong grade 6 pa lamang ako sa apartment namin sa Mandaluyong. Nasa third floor po yung unit namin doon at kapag naroroon ka sa kwarto, makikita mong katapat ng hihigaan ay ang bintana na meron pong jealousy. Kung kaya't blurred po talaga yung makikita mo kung sakaling sisilip ka nang hindi ito binubuksan. Pagbukas mo naman doon sa bintana, bakanteng lote po ang makikita sa gawing baba at makikita mo rin yung view ng Rockwell sa Makati. Tandang-tanda ko na sumapit po ang alas 12 ng hating gabi nang mangyari ito. Dahil nga grade 6 pa lang po ako, ako po yung tipo na talagang puro laro lamang ang nasa isip, dahilan upang hindi ako nakakatulog agad. So habang nagpapaantok kasi nung time na iyon, ang ginawa ko po ay pinaglalaruan ko yung dalawa kong daliri. Pagkatapos ay kunwari pinaglalaban ko sila na animoy mga legs. Habang naglalaro, bigla pong nakuha ng atensyon ko yung dahan-dahang dumaraan na kulay puti sa bintana namin. Doon lamang po ako nakapag-isip na imposible pong merong tao na naroroon sa labas. Bubuksan ko na sana yung jealousy nang bigla rin akong mapahinto sapagkat naisip ko na napaka-imposible talagang may daraan doon dahil wala pong balkonahe o kahit anumang hagda na pwedeng tungtungan sapagkat pagbukas mo nga ng bintana ay ang malawak na bakanteng lote na ang bubungad sa'yo isama mo pa ang katotohanan na paghalimbawang ikaw ay lulusot sa bintana kung sakaling wala yung jalusing nakaharang ay babagsak ka sa lupa. Ikuwento ko kay mama ang nakita kong white lady nung gabing iyon pero imbes na ako'y paniwalaan ay pinagalitan ako dahil daw sa kapupuyat ko. Magandang araw po, itago nyo na lang ako sa pangalang MJ. Ako po ay nag-work somewhere dito sa Batangas. Almost half month na rin po ako dito sa aking nilipatang boarding house. Pero nito lang po nang may mangyari sa aking kababalaghan. Nasa kalagitnaan ako ng aking pagtulog noon nang magising po ako eksaktong alas 2:52 ng madaling araw. Double deck po yung hinihigaan namin noon at ako po yung nasa taas. Katapat ko po yung bintana at katabing katabi ko lang. Parati ko po yung binubuksan kapag matutulog na ako kasi napakainit po talaga. Hindi rin kasi ako inaabot ng fan namin na nasa baba kaya talagang mararamdaman mo yung pagkailang kapag halimbawang ikaw ay nag-uumpisa ng pawisan. Back to the story. Bigla po ako napadilat ng ganong oras sapagkat may napansin ako na nakaputi at nakatayo sa terasa ng Karatig boarding house namin. Napaisip ako na bakit gising pa yung ate doon e mag-aalas stress na. Tinitigan ko pa nga po kung ano pa yung ibang ginagawa ng babae pero nakatayo lamang po siya doon sa terrace. Ang sabi ko na lang e baka meron po siyang kausap sa cellphone at naghahanap lamang ng klarong signal, kaya't itinulog ko na lamang pong muli. Ilang segundo ang lumipas ay muli po akong napamulat. Doon na naman po ako napatingin sa area niya. Andun pa rin po yung babae at hindi pa rin siya gumagalaw. Hanggang sa muli po akong pumikit at pagkadilat ko for the third time around. Doon na ako natauhan at natakot. May mahaba po siyang buhok at itim na itim iyon. Base sa aking pagkakatitig sa kanya, nakabestida siya na kulay puti. Hindi ko nga po maaninag ang kanyang mukha kasi natatabunan iyon ng kanyang buhok. Hindi naman po siya nakaharap sa akin, bagkus ay nakatagilid doon sa terasa. Bigla ako napabalikwa sa aking higaan at nanginginig ang aking kalamnan ng sobra. Ang sabi ko sa makasamahan kong nakahiga sa lapag
Uy, uy, uy. Patabi na nga lang dyan. Sabay talukbong ng kanilang kumot. Hindi na po ako nakatulog noon, Sir Red, hanggang sa mag-umaga na. Kinausap ko na lamang yung aking mga boardmate pero hindi po sila naniwala. Pinagtawanan pa nga po nila yung sinabi kong yun. Ang ikinainis ko pa sa kanila, mula nang may mangyari na nakakita ako ng white lady sa kabilang boarding house, every 3 a.m. po ay nagigising ako. As in, napapamulat ako bigla at hindi ko alam kung anong dahilan kung bakit ako napapagising ng ganon, sapagkat wala din naman ako makitang dahilan at hindi rin ako naiihi. Ang sabi na lamang ng ilan kong ka-boardmate, kapag ganun daw ang laging sistema, tiyak ay meron daw tumititig sa akin. Maaaring palagi daw akong may kasama at nagbabantay lamang sa akin. Hanggang sa nilisan ko na nga po yung boarding house namin na iyon, at mula naman noon ay hindi na po ako ginambala pa at matiwasay na rin ang naging tulog ko sa nilipatan kong bago. Iniisip ko nga din po noon, Sir Red, kung naging malaking factor ba sa kung bakit nakita ko ang imahe ng white lady sa terrace ng kabilang bahay, sapagkat nung time na iyon ay depressed at stressed talaga ako at feeling ko'y wala akong kakampi sa aking tabi. Problemado po talaga ako noon at lahat po ng problemang yan ay sinarili ko at hindi rin po ako nag-o-open maging sa aking mga ka-boardmate. Ayon po sa kakilala ko nga din pong sakristan, maaaring nilalapitan ako ng mga demonyo ng mga pagkakataong iyon sapagkat mas nagiging malakas sila dahil nawawalan ako ng faith kay God. Pero tinulungan po ako ng nasa taas kaya nakahanap din ako agad ng malilipatang lugar at tuluyang naging mapayapa ang aking bawat gabi. At inyong napakinggan ang tampok na one-shot Tagalog horror story. I-like, mag-comment at i-share ang episode na ito sa inyong social media, mga certified kasindak. Huwag pahuhuli sa mga bagong kwentong katatakutan dito sa ating channel. Kaya pindutin na ang subscribe button at ang notification bell. Hanggang sa susunod na kwentuhan dito sa Sindak Short Stories.